Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, habang paalis na si Jesus, ay may isang lalaking patakbong lumapit, lumuhod sa panya at nagtanong, Mabuting guro, ano po ang dapat mong gawin upang makamit ng buhay na wala hanggan? Sumagot si Jesus, Bakit mo ako tinatawag na Mabuti. Walang mabuti kundi ang Diyos. Alam mo ang mga utos, huwag kang papatay, huwag kang mga alunya huwag kang magnanakaw, huwag kang magsisinungaling sa iyong pagsaksi, huwag kang madaraya, igalang mong iyong ama't ina. Guru, sabi ng lalaki, ang lahat pong iyan ay tinutupad ko na mula pa sa aking pagabata Pagkabata. Magiliw tiningnan ni Jesus at sinabi sa kanya, isang bagay pa ang kulang sa iyo. Humayo ka at ipagbili mo ang iyong ari-arian at ipimigay sa mga dukha ang pinagbilhan at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin. Namanglaw ang lalaki ng marinig ito at malungkot na umalis sapagkat siya'y napakayaman. Tiningnan ni Jesus ang mga nasa paligid niya at sinabi sa kanyang mga alagad, Napakahirap mapabilang ang mayayaman sa mga pinaghaharian ng Diyos. Nagtaka ang mga alagad sa pananilitang ito. Huling sinabi ni Jesus, Mga anak, talagang napakahirap mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Madali pang makaraan ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa pasakop sa paghaharian ng Diyos ang isang mayaman. Lalong nagtaka ang mga alagad, kaya nag, sila'y nagtanungan kung gayon, sino ang maliligtas? Tinitigan sila ni Jesus at sinabi sa kanila, hindi ito magagawa ng tao, ngunit hindi ito mahirap sa Diyos. Magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Tuwing nababasa ko ang ibanghelong ito ay naalala ko ang isang pari. Ang isang paring tiga, Taytay. Siya ay kabilang sa isang, protestant, isang protestanting pamilya na mga milyonaryo, mga malalawak ang lupain sa Taytay. At itong, at ang pangalan ng paring ito ay si Alfredo, Alfredo Santa Ana. Alam ko naging parispis siya dito eh, no? Alfredo Santa Ana. At uh, itong si Alfredo ay na-convert, naging katolik. Na hindi nagustuhan ng kanyang pamilya na puro mga, mga kilalang protestante sa bayan ng Taytay. -Tay. At... Uh, itong si Alfredo ay tapos ng college. Ang tapos, tapos siya ng engineering. At nung siya ay maging katoliko, hindi pa siya naging kontento, naisipan pa niya magpari. talagang lagi bis na ikinagalit ng kanyang mga pamilya. At yun nga nung maging pari itong si Alfredo, ay ginawa niya talaga yung sinasabi sa Ebanghelyo ipagbili mo ang iyong ari-arian at ipamahagi sa mga dukha. No? Talagang literal niya itong ginawa. Okay? Ako'y saksi. Saksi ako kung paano ang kanyang kayamanan ay kanyang ipinagbili. Kasi siya ay nagmana. No? Nung mamatay na ang kanyang mga magulang, marami siyang minana sa kanyang mga magulang. At ang kanyang ginawa, ipinagbili niya ang kanyang mana at ito'y kanyang pinamigay. Ako'y saksi. Ako'y magpapatotoo. Gaya ng nagpamana siya ng isang milyon. Madi, namimigay ng isang milyon, no? Nagpamana siya ng isang milyon sa Diocese ng Antipolo. Nagpamana din siya ng isang milyon sa Diocese ng Manila. Pinamimigay ang pera. <laughs> At talagang uh, sa kanyang pagiging Paris Priest ng iba't ibang parokya, hindi siya kumukuha ng pera sa parokya sa pang gumagasta. No? So talagang literal niya sinunod ang ang, ang uh, sinasabi sa Ebanghelyo. At ang totoo nag-retire siya ng maaga. At sa ito sa isang squatter community sa sa Mandaluyong, San Felipe Neri. Doon siya tumira sa isang uh, squatter community doon at doon na rin siya namatay. Namatay siyang dukha. Kung paanong siya ay nagmula sa isang milyonaryong pamilya, namatay siya ng isang dukha. Nung, nung buksan ng kanyang bank, bankbook, siguro mga wala pa sa 800 pesos ang kanyang pera. Hindi pa kayang makabili ng kabaong. No? So ang isang taong milyonaryo, namatay na isang dukha talagang literal na ipinimigay ang kanyang ari-arian. So naikwento ko lang ito sa inyo para ipakita, ipakita sa inyo na totoo ang nangyayari sa Ebanghelyo. No? Baka akala natin na eh, ito'y nangyari libu-libong taon na. Meron pa rin ganito. May mga nangyayari pa rin ganito. Sa so, mga, kapatid, ang usapin natin ay tungkol sa kayamanan. Masama bang ang maging mayaman? Yan ang, yan ang tanong. Masama ba maging mayaman? Kapag mayaman ba, makasalanan ka? Kapag ba ikaw ay mahirap, pupunta ka sa langit? Yun ang mga tanong, no? Sa balit, alam namang hindi. Marami namang mahihirap na balasubas at marami din mong mayaman na nagiging banal. Okay? Kung titingnan natin ang kwento ng mga santo, maraming mga prinsipe, prinsesa, mga anak ng mayayaman, ang santo sa sapagkat ginamit nila ang kilang kayamanan para dumamay at tumulong sa mga dukha. Okay? So, anong tinutukoy ng Ibanghelyo? Ang, kasal ang kayamanan ba'y masama? Ito ba ay nagiging sanhi ng pagkakasala? No. Hindi ang kayamanan ang masama, kundi ang pagmamahal sa kayamanan. So, money is not the root of evil because we all need money. Even to run this church, we need money. No money, you cannot pay the electric bills, water bill. You cannot pay your personnel. You cannot run the church without money. We need money. Money is not the root of evil, but the root of evil is love for money. Love for money is the root of evil. So sa ating Ibanghelyo, ang pag-uusapan natin ay bakit sinabi ng Panginoon, no? na ipagbili mang iyong ari-arian. Alam niyo mga kapatid, the reason for that is there are dangers in riches. Yun ang pag-uusapan natin. What are the dangers in riches? Ano ba ang panganib ng kayamanan? Bakit ito nagiging mapanganib? Okay. Number one, if you have so much money, there is a tendency for you to trust money or trust yourself rather than God. Kapag alam mong napakarami mong pera, feeling mo, nagigika ka ng Diyos. Kasi alam natin ay, money brings power. Kapag napakarami mong pera, nagkakaroon ka ng attitude na, I can, I can buy anybody with my money. So you have the tendency to manipulate people with your money. You feel you are so powerful because you have so much money. Okay? At dahil dyan, you feel you are, you are God. Feeling mo nagiging Diyos ka. At alam natin, ganyan din maging sa ating bansa. May mga taong sobrang daming pera. Feeling niya, he can buy everyone. He can buy everything. And he can manipulate even our government because of his money. Okay? So, because of money, you become you become like God, trusting yourself more than God. Second, you become, there is a tendency for you to become materialistic. Lahat ng kilos mo, lahat ng plano mo, ang tinitingnan mo ay how much gain will I get, no? Magkano ba Korean? Nak nagiging Korean ka? Alam niyo yung, alam niyo ba yung joke na nagiging Korean ka? Magkano ba Korean dyan? I mean, how much will I get from that? Ganun lagi ang tanong, no? How much will I get from that? Okay? At yan ang problema ng bansa natin ngayon, no? Yung bang nagiging materialistic materialistika, hindi mo na iniisip yung tao. Imagine panahon ng pandemya. Dapat iniisip mo paano ka dadamay sa mga taong naghihikahos lang hanap buhay, na ospital ang mga kapamilya, nang nam, namamatay. Tapos ang iniisip mo, paano kakikita? Diba yan? Paano papagkikitaan yung, yung mga medical supplies, yung mga face mask, mga face shield, mga PPE? Can you imagine? Can you imagine? Nang iniisipan pa nila, paano sila kikita? Hindi nila iniisip yung paano yung mga tao? Paano yung mga, pa, mga tao? Paano yung mga mga nasa ospital, yung mga frontliner, nakailangan nila ng mga first class na PPE, mga face mask. Wala. Wala silang pakialam. Kahit na substandard, yung binibili lang patong-patong, na patong-patong na pera. Grabe. Unthinkable. Unthinkable. And yet true. No? You become so materialistic mukha ka na talagang pera, nagiging mukha kang pera. Wala ka ng pakialam kahit maraming taong namamatay, wala kang pakialam. Kaya nga alam nyo, totoo yung ano eh, kasabihan na, sabi sa Biblia, where your treasure is, there your heart is also. No? Where your treasure is, there your heart is also. Okay. So ang uh, kung ang kayamanan mo ang ang pinapahalagahan mo, talagang andun din ang puso mo. And pangatlo, you become greedy. Alam niyo mga kapatid, money can never satisfy anyone. The more you you become rich, the more you desire to become richer. Nakarinig ka na ba ng mayamang nagsabing, tama na to, ayoko na, sobrang yaman ko na, ayoko na. Tama na. Nakarinig ka na ba ng ganun? Yung sobrang yaman, tama na. dami-dami ko ng pera, ipimigay nyo na yun sa iba. wag na sa akin. Hindi. Money can make you greedy. nagigikang kang sakim iniisip mo yung how can I get more? Okay, kaya nga, ang pera ay nakaka-addict. Nakaka-addict. Meron akong kilala, ano na siya, masakiti na siya. Pero pag nagbibilang siya ng pera, nag nagbibilang ng pera at nakakaamoy ng pera, lumalakas. <laughs> kaya nakaka, mapapailing ka na lang no So ito yung tatlo lamang sa panganib ito yung dangers of riches of riches of wealth Kaya ito'y pumapatay pumapatay ng ng budhi pumapatay ng kaluluwa because you become insensitive you become selfish you become greedy so yan ang panganib no Okay So, ang pera naman ay hindi naman talaga sanhi ng pagkakasala. Kundi yun nga, sabi ko nga, the love for money. Ang kinakailangan lamang natin ay magkaroon tayo ng right attitude sa pera. Ano ba yung right attitude sa pera? Yung bang makita natin na we do not own anything in this world. We do not own anything in this life. No? Ano mang buti, ano mang yaman na meron tayo, ang lahat ng ito ay ipinagkatiwala lamang sa atin ng Diyos. Tandaan natin yung salitang yon. Ipinagkatiwala lamang sa atin ng Diyos. Hindi natin madadalayan sa kabilang buhay. Ipinagkatiwala. So, ibig sabihin pala, lahat tayo ay mga katiwala lamang ng Diyos. Stewards. We are just, we are mere stewards of the Lord. Mga katiwala lamang tayo. At bilang katiwala, ano ba ang misyon? Ano bang ba tungkulin ng isang katiwala? Kung ano yung pinagkatiwala sa iyo, unang-una, kinakailangan ito'y iyong pagyamanin, palaguin. Huwag mong ibaon. Huwag mong pabulukin. Huwag mong sarilinin. No, pagyamanin, palaguin. Upang sa ganoon marami ang makinabang. Hindi mo ito sasarilinin upang marami ang makinabang. Okay? Kaya nga, suriin natin yung ating kayamanan, no matter how small it is, no? Lahat tayo naman kahit papano may pinagkatiwala sa ating kayamanan. Or maybe not only limited to, to money, but can be time and talent, no? Other than treasure, no? So paano natin ito pinagyayaman? Sa pagkatandaan natin, kung tayo ay mga katiwala, if we are stewards of the Lord, haharap tayong lahat sa Diyos. Our time will come that we will face God. And that will be the judgment day Now we will make an account of how much we have made from the riches that were entrusted to us by God. No? Entrusted to us by God. Magkano ang ating tinubo? Gaano natin napalago ang yaman? No? Iyon. Kasi alam ninyo sa ating sa yaman na pinagkalob sa atin ng Diyos, ito'y pwede nating maging tiket patungo sa kalangitan. No? Yan ang naging tiket ng maraming mga anak ng hari na naging santo sapagat ginamit nila ang kayamanan na minana nila para idamay, itulong sa mga nangangailangan. Okay? Kaya nga alam niyo mga kapatid, kung meron ka mang kayamanan, dalaw lang naman ang, oh, sabihin na natin tatlo lang naman ang choices mo dyan eh. No? Gamitin mo para tumulong sa kapwa, ibaon mo, o, oh, no? Maging daan ito para lalo ka pang magyaman at wala kang pakialam sa mundo no? Kaya nga suriin natin nating sarili. Okay? Dahil isa lang naman ang hangad ng Panginoon sa atin, ang tayo ay makapasok sa, kah sa kaharian ng Diyos, no? Kaya nga maganda na tinatanong pa rin natin, What must I do to gain eternal life? 'Yan ang basic question ng lalaki sa panginoon. Ano po ba ang dapat kong gawin para magkamit ng buhay na walang hanggan?